Hi, good morning po. Meron lang po akong imamarites sa inyo ha. Kasi nitong nakaraang Lunes at Martes, umattend po ako ng Pedia Pulmo Convention. Ayan. Alam niyo po yung natutunan ko doon. Doon kasi nakikinig ako, pinag-uusapan nila yung mga chest x-ray, chest ultrasound, CT scan of the chest, MRI of the chest, mga interferon gamma test, mga ganyan pinag-aaralan nila. Pero ang lagi nilang sinasabi, go back to the history taking and physical examination of the patient. Wala pong sinasabi doon na lahat na lang ng inuubo x-ray agad. Wala pong sinasabing ganun, lahat ng inubo i-x-ray. Kasi ganyan ang napapansin ko po kasing behavior ng mga parents. Nag-aalala sila, inuubo pa lang. Wala pang request ng doktor, pumunta na sa laboratory, nagpa-x-ray na agad-agad. Tapos, meron akong pasyente, nakalagay dun sa x-ray, pneumonia. Tinignan ko yung chest x-ray, mukha namang hindi pneumonia. Tapos yung bata, ang kulit-kulit, takbo ng takbo doon. Kaya lang, tapos pinakinggan ko yung auscultation ng lungs, harsh, clear breath sounds, clear as Wilkins and absolute, clear as the sky, the blue sky. Nevertheless, pinapa-admit yan kasi, kaya natakot yung nanay. Tapos nung nakita ko kasi, takbo ng takbo, ang kulit, yun nga, ang linis ng lungs, wala namang fever. So ewan ko bakit binasahan nung x-ray. Tinignan ko yung plaka ng x-ray, mukha namang normal. So ito na lang po yung rule, hindi lahat ng inuubo ay kailangan pong ipa-chest x-ray. Kailangan magpa-check up pa rin sa mga pediatrician. Siyempre, tatanungin ko sa inyo kung ano nangyari. Meron bang weight loss, night sweats, ang tagal-tagal ba ng ubo, may exposure po ba sa mga taong may TB, sa physical examination, checkin yung weight, height, per age, kanyan. Titignan ko may lymphadenopathies, mga kulani. Pakikinggan yung i-auscultate yung lungs, mga ganun ha. Hindi po, inuubo pa lang, i-x-ray agad, depende. Check-upin muna po ng mga pediatricians ha. Thank you po, good morning.